Hoy, huwag ka umiyak. Ako umiyak ay. Gandang buhay mga ka-freshness! Welcome back to my YouTube channel. Today ay 1-year anniversary ko sa aking kwento ko lang sa inyo mga ka-precious dahil hindi ko kinuha ang sahod ko. Actually, balak ko talaga ilalagay sa charity. Alam naman natin, di ba? Vlogger with a purpose at vlogging with a cause. Gusto ko bilang isang influencer, meron tayo natutulong sa community. Pero, ibibigay natin sa ka-freshness family din natin, right? Dahil kailangan niya ng 6 months pahinga. Itong babaeng to, pinakamalaking ambag sa buhay ko dahil siya po tagagawa ng payroll ng mga angels ko na lahat ng under sa umbrella ko. Siya rin ang tagalista ng mga schedule ko. Siya rin ang tagatanggap ng mga problema ko na ipapasa sa kanya. It's about time naman na gusto kong suklian din ng mga kabutihan na ibinigay niya sa akin dahil nagkaroon siya ng chronic kidney disease. At sobrang grateful ako at thankful ako dahil isa sa mga ka-freshness angels ko ang naging donor ni Madam Mela. Palakpakan naman natin. Alam pong magastos at madugo. Di baling mag-abono pa tayo kahit nakulang pa yung sa kinikita natin sa YouTube. Okay lang, basta ma-survive mo siya. At baka pwede mo naman i-share sa mga ka-freshness natin kung ano yung mga process na pinagdadaanan. Ano ba ibig sabihin ng chronic kidney disease? Parang yung sinabi ng doktor, pag chronic siya, matagal siyang sinira. Alam mo yung matagal siya napabayaan mo. Hindi siya pagtulad ng acute kidney disease, yung biglaan. So, unti-unti yan, sinira. Yung nasira yung kidney yung hindi mo na mamalaya. Kaya hindi siya covered ng health card. Kasi ang health card, meron siyang category talaga na any internal organ na transplant. Doon sa policy, hindi nila covered yun. Paano mo siya nakuha? Paano nasira? High blood na kasi ako matagal na. Parang 33 years old pa lang ako noon. Oo. Tapos, Hindi siya nagme-maintenance. Oo. Alin yan, normal na sakit sa ulo lang. Yung Pagka nagsasagot nakagating ng gamot, ganon, ng pain walang reliever. tubig-tubig, gano'n lang. Oh, laklak. Ano siya? Gano? Oo, ito! Kasi kung high blood ka, high blood din ako. High blood, ugly. Mga ka-freshness, very informative to Oo, ha. yes. Kapag kayo ay na-high blood at sa tingin nyo na meron kayong karamdaman, mag-seek na kayo ng doktor. Huwag nyo papabayaan dahil si Madam Melay, pinabayaan niya ang high blood niya kaya yung kidney niya na-stress. Yun lang, hindi ko lang alam kung ano ang meron sa kidney niya. Kung lumiit, kwento mo nga. actually, sabi ng doktor, sa case ko, lumiit daw siya. Kabulok talaga, girl. Oo. Isa rin naman sa dahilan ko yung yosi. Sobrang makayosi. May kasi kinalaman din ako. Oo, sabi. Actually, lolo ko din kuya, may ano din siya, stone siya sa kidney. Tapos, Baka na-operahan mahilig sa maalat. Isa pa reason, alam ko malakas ka kumain ng maalat. May kasalanan ako sa maalat kasi pinapadalahan kita lagi ng bulad. Ay, yun naman pala, hindi ikaw magbayad pala. Bakit ako magsasacrifice? Ikaw pala yung nagsira ng kidney ng hindi madali. Pag ang sugar mo mataas, yun din ang cause na nakakasira ng kidney. Isa rin yun. Yes. Opo. Ah, talaga? Pero hindi naman sa yun. kanya, yung Oo, sugar. ako naman, Pero hindi naman pero ako maraming diabetic. ano ang factor na pwede. pwede kasira ng kidney, hindi lang sugar ang Sa pwede. kanya, normal ang parang sugar. nasa lahi din, sa history ng family, di ba? Oo. Lahi-lahi. Kaya nga hindi rin ako makapag-donate. Pabulok na din. Paano yun? Tatanggalin yung kidney mo, papalitan o papatungan? Pero ang totoo niya ng kidney, hindi naman talaga tinatanggal ang kidney. Papatungan pa yon ng bagong kidney. Tatlo na yung kidney. Yes. Oo. Depende kapag hindi na nagpa-function ng kidney, Oo. yun ang pag-educate At ng doktor ni tinatanggal. Melay. Kapag yung kidney mo ay talagang hindi na nagpa-function, kailangan i-remove. Tanggalin. Pero kapag hindi pa, may gumagana pa na may ilang percent pa sa'yo. 8% na lang yung gumagana sa akin. Pero nung June pa yun. Iwan ko na lang kung baka... Ngayon? Ngayon. Siguro mga 4 na 3%. lang.
Hindi na natin kailangan paabutin ng dialysis kasi gagastos. Magkano abutin ng dialysis? 4-5 per session. Ay, Tapos 40. isang linggo. 3 times. So, kayo, mag-isip kayo mga ka-freshness. Imagine nyo, in a month, ang hirap kaya kitain lalo na sa panahon ng pandemic. Paano kung inabot ka ng year? Yung mga ibang kakilala namin na tinamaan ng kidney, it took them 1.5 year bago sila nakahanap ng donor. So, hindi biro din ng pababayaan natin. Kaya isa sa mga pinaka-importante ng internal organ natin ng kidney. Pagkakaalam ko, kapag na-dialysis ka, magiging amoy mapanghi ka. Mamaga yung paa mo. Magmamanas. Mamamanas pala. Mamamanas. Tapos, ihi pala yun. Yes. Naiipon Yung dati. hingi natin daw dyan napunta. Tapos yung hinga natin magiging mapanghi. Tapos mangingitim na yung balat natin. Pero pag ganyang sakit, madam, walang stages. Meron. Parang nasang stage ka na. End stage. Last stage na consider sa'yo. May question ako, di ba dalawa kidney mo? Opo. Hindi ba pwedeng isa, pwede ka naman mag-function kahit isa lang Dalawa kidney? sila, sir. Yan, natamaan. Dalawa sila. Ganun naman Pair. talaga, sabay ka agad yun. Pag yung donor ay maiiwan yung isang kidney na hindi masyado gumagana, yun yung matitira sa kanya. And then yung ginagamit niya laging kidney, yun yung ibibigay kay Madam Melay. Actually, gusto ko lang share sa inyo mga ka-freshness, no? Katulad yung kalagayan ni Melay, buong family yan ay puro mga high blood din. So, dapat alagaan nyo yung health nyo. At marami akong kilala na hindi nila alam yung blood type. Ito nga, itong walang ambag, ang pagkakalam niya blood type niya, red. Color red. Ito naman, pagkakalam niya, green. Akala ko pautang. Na sa'yo naman kung magpa-transplant ka or Yes. magpa-dialysis ka na lang. Yes. Sabi ko sa kanya, huwag ng dialysis, friend, yung tusok-tusok dito, Ayoko ng nakakatakot. Kasi dialysis nakita ko, kasi sabi nila, nangitim daw yung Pag balat. para ka nakadrugs noon, kasi dito tinutusok. Pero kung yan. gusto naman magpa-transplant, yun, mag-start ka na maghanap ng donor. Ano ba qualification yung finding perfect match para sa katawan mo? Una, syempre, ang rine-required ng doktor is same blood type. It doesn't matter kung lalaki babae. Siyempre, rine-required usually ng doktor is family. Kung sino yung family member na fit sa health, yun yung usually ang hinahanapan nila ng donor. Yes, Pero kung totoo yan. walang masyadong may fit at laging nagkakos din ng problem, advices ng doktor is maghanap ng donor na yung talagang kusang loob. Kaya sobra akong grateful. Gusto ko mag-thank you sa isa sa mga ka-Freshness family member namin ang Nag-donate. kung same blood type lang kami ni Madam Melay, kahit na walang kaabog-abog, ibibigay ko ang aking kidney. Why not? Dahil kasama ko yan, nung bata pa yan na sa akin. Nung 17 years old na sa akin. Ito rin 17 years old na sa akin. Pero, ilang years pa lang nabubulok na yung kidney. Ito talaga, almost 25 years na sa akin bago nabulok ang kidney. Deserving sa chronic. Dapat isa sa mga aral nyo to, hindi ko naman kailangan itong vlog nito ay pagmalaki. Gusto ko ma-share sa inyo mga ka-freshness viewers na at least maging cautious kayo pagdating sa mga health. Anong second step? So, second step, pagka nakahanap ka na ng mga donor, kasi kailangan mo talaga madami. Ilan sila? Tatlo. Madaming lab. Candidate. Madaming candidate. Tapos, ititest muna sila blood type. So, marami ng lab test na gagawin. Kung super dami. matching na yung issue, gano'n. Mga tissue. So Mag-donate. malaking bagay talaga parehas kayo ng blood type. Opo. Yun Same talaga blood first. type pero mas favorable din na mas bata or hanggang same age niya. Kasi dahil pag mas matanda pa sa kanya yung magdo-donate, kasi yung kidney nung isa mas matanda na, parang pag ilagay pa doon sa kanya, baka lalo siya tumanda. Hindi, much better daw yung Much better yung mas bata donor. or Mas magka-same parehas lang age. sila. Kaya importante alam niyo yung blood type niyo para in case of emergency, aware kayo at alam niyo yung blood type. Hindi katulad ng isang kasama namin, ang alam niya blood type red. Yes, oo. Kasi kahit anong emergency pagka ano, di ba? So ano tawag nito? Mga first step kung pareho sila ng mga tissue, May match yung matching ano sila. nila, yes, ma-match. So meron siya tinatawag na echocardiogram data. May mga ganyan pa pala silang pagdadaanan. So ang taray, no, may pinagdaanan siya, tapos meron pa kayo agreement ng donor, consent, kidney transplant. Ang taray, kompleto ka. Yes, pagka nag-match na kayo, pag okay na talaga, ito na yung Yung magdo-donate. match na, okay na yung lahat, lab test lahat, ipapasa na yung mga requirements nyo doon sa coordinator ng kidney transplant. Tapos sila na yung mag-asikaso bago makarating itong kidney transplant. Maraming interview na gagawin sa'yo. First interview sa'yo is yung Psychiatrist. siya tsaka yung donor. Kapag Oo, transplant, ako din. kahit na yung mag-change ka ng organ mo ng boobs, kepias, kailangan ng psychiatrist. Kailangan dumaan ka doon. Pag mapatungan yung kidney mo, safe ka na. Hindi na babalik ulit yan. Kailangan niya
niya mag-sustain ng blocker para lifetime na niya iti-take yun. So may maintenance pa rin siya. Lifetime na yun. Pero yung BP niya, magiging normal na. Hindi siya na go ka na party-party Tinatanong kasi pa rin. Kasi ano pa rin siya. kailangan Tuloy-tuloy nasa na siya tamang na oras ka, pati pag-inom ng tubig, kailangan kung ilan yung litro na kailangan niya ma-consume everyday. Hindi biro ang pagiging isang kidney na patient may problem dahil pagdadaanan nila yung depression, pagdadaanan nila yung sa butas ng karayo para makapag-survive sila. Sobra ako natuwa dito kasi naghanap din siya ng mga group ba, FB group para sa mga may kidney na anong tawag yung mga kidney survivor. Survivor. Para na-share nila sa isa't isa, dapat maging gano'n, mag-reach out kayo whatever na meron kayong anong sakit, whether may HIV kayo or may na-COVID kayo, lahat yan may mga group, kahit cancer. Lahat yan may mga group para lahat nag-share sila kung ano yung karamdaman. At least aware kayo na health is wealth. Pero pagka meron ka na talagang perfect candidate na donor, yun yung first interview is yung psychiatrist. Psychiatrist, may DSWD. Ang pinaka-last yung sa ethics, andoon na lahat. Gusto ko rin mag-thank you sa St. Luke's dahil sobrang galing, sobrang pagdating sa mga technology, very advanced ang St. Luke's. Sila rin yung hospital na nag-alaga sa'yo during Yes! Sila rin yung sumanta sa akin nung during na COVID po ako na kahit na full capacity, ilinaban ko. Kung nakikita niyo yung video ko dati na na-intubate ako. Bago natin tapusin to mga ka-freshness at mga ka-freshness admin, ano ba ang wish natin kay Melay? Simulan natin muna kay Alan Santos. Pagaling ka agad pag nakapasok ka kasi maglalapag pa tayo. Tatagan mo lang yung loob mo, madam. Alam ko naman makakayanan mo yung operasyon mo. And andito lang kami, magpipray kami para sa mabilis mong paggaling. Wish ko lang para kay Madam is pagkapasok mo, baka totoo ka lang, sundin mo lang yung inutos ni Kuya. Madam Mela, hindi na namin inots. Oh my God, sorry. Madam Melanie, wish lang a quick recovery and of course, tanda mo, nandito lang kami. Dadasal para sa'yo. Ay ako, bilisan mo talaga gumaling, madam, kasi ngayon pa lang nararamdaman ko na yung mga nararamdaman ko na ayaw mong sumama sa party. Wish ko lang sa kanya, lakasan lang yung loob niya, tiwala lang, at kagaling din siya kagad. Sa akin naman, syempre ang wish ko lang, tatagal natin pagsasama, alam ko, naging malakas ang loob mo. Sana malagpasan mo yung pinagdadaanan mo at naniniwala ako kayang-kaya mo. At syempre, after ko 1 year neto, bukas kami ay mag-outing, ikaw naman mako-confine. Kahit nandun kami sa beach, magpa-pray muna kami for you. At alam mo naman na hindi kami pwede sumama dahil isa lang ang pwede maging companion sa loob ng hospital. Ikaw la, ano ba masasabi mo naman sa mga freshness natin? Siguro, ang mabibigay ko lang na lesson sa nangyari sa akin. Pag may naramdaman, magpapa-check up na siguro kaagad. Tapos, huwag mag-self-medicate. Kasi ako, kung masakit ulo ko, iinom na lang ako ng mefenamic kahit walang tubig. Tapos, mas lalo palang sinira yung kidney ko doon. Tapos, sobrang lakas ko sa'yo. Nagtatago ako pero nakaubos ako ng isang araw. Oy mga ka-freshness, narinig nyo ha, coming from Madam Melay, dapat sana ma-educate kayo pagdating sa health at bigyan nyo ng importansya. Kung meron kayong nararamdaman, mag-reach out at mag-seek ng doktor. Hindi yung maggagamot kayo ng sarili nyo dahil hindi kayo doktor. Ayun, thankful na rin ako na nandyan si boss na nagbigay ng lakas ng loob sa akin. Kasi nung nalaman ko, napanghinaan talaga ako. Tapos hindi ko na alam kung ano ang gagawin ko, kung anong first step. Buti andyan siya na tumulong sa akin, nag-guide hanggat umabot ako sa kidney transplant na. Thank you, boss. You're welcome lang. Ayun, hindi ka naman other sa akin. Uy, ba't ka umiyak? Umiyak ba? Uy, huwag ka umiyak. Ako umiyak ay. Hindi kasi nung nalaman niya talaga nung una din. Pero medyo in denial kahit sabi nung doktor. Parang tanggapin mo na kasi yan na talaga yun. Parang yung ayaw pa niya Parang pwede bang next year na lang or parang ganun. Baka pwede pang umurong. Yung parang pwede pang ma-reverse. Oo, matapos. Kasi hindi rin naman talaga namin alam kasi totoo naman yun kung wala talaga si boss. Parang wala yun. Hindi mo talaga alam kung anong gagawin yun. Uy, saksi ko yung iyak nila kasi minsan kapag nung nalaman niya na chronic na yung kidney niya, habang nag-uusap kami, parang hindi niya matanggap. So, hindi lang siya talaga nakakaranas ng gano'n. May mga friends din ako, even pag nagkaroon ng COVID or nagka-HIV, natataranta sila. Pag every time kausap ko sila, iiyak din. Kumbaga, importante meron kayong taong acceptance siguro. Yes, pagtatanggap din. Importante din yung matatanggap nyo. Mas madali kayong makapag-move on at makakapaggamot kayo para sa sarili nyo. Importante.
Melanie, ito na yung kidney, nakakabit na sa'yo. Ang ganda-ganda, mapula. No, ibig sabihin, very good. At saka, meron ka na ring ihi agad. Yan. Yan, ang ihi mo. Yan, nandyan na sa catheter. Nagpo-produce na ng ihi ang bagong kidney mo. So, this is a good sign. So, ito na tayo. Siyempre, it's a wrap na. Siyempre, shinare lang namin ang story neto, mga ka-freshness. Huwag ka matakot. Nandito lang kami para sa iyo. Stay strong, stay healthy ka lang. Don't worry. Pag bago na yung kidney mo, ipagka-fiesta natin, maghayari tayo, magpapakain ako ng maraming red meat dahil malakas din siya mag-red meat. So, eto mga ka-precious, dito na tayo magtatapos. Kung nagustuhan nyo itong video neto, bigyan nyo ako isang bagsak na like, share, and subscribe, and click the notification bell para updated kayo sa ka-freshness YouTube content. Love you! Bye! Group hug!